Mga kamananap, hindi na tayo sa may Valencia dahil sa tinawag tayo ni Bossing Manager Amo Robert. Lamban ng hindi mandar, boss? 6 months. 6 months. Tapos ngayon, ilang oras lang. Subukan natin, baka sakaling matsambahan. Hyundai Porter, D4CB engine, start. Okay, perfect. Thank you. Okay na. Naibot na ang tunok sa tutunlan ni manager. So, naging problema, mobilizer. Yung ECU nila is naka-mobilizer, ayaw lang umandar. Pulian nila o compressor pa, marang gapon, pero lagi din ang problema. So, pero pulian na ito, ECU, tapos rewiring na yun. So, umandar. Shout out kay Uncle Mar. Naman yung idea, gamit gapon.